Yo, what's up mga kabayan? Wala tayo ng content video. Yung kinain namin sa Umluj na kabsa. Shoutout po, lalo na dun sa nanlibre. Sa nagmagandang loob, si Kuya Abner ng golf team. Shoutout sa iyo, Kuya Abner. At sa lahat ng mga kaayuda kabayan sa buong mundo. Shoutout po, Chicken Kabsa ng Umluj. Panoorin nyo. Ulam na. Teenager pa lang. Kuya na. A few moments later. Pi? Ano? Ay, may bibilin din ako dun eh. Kaya... Ay, ito pagkain namin. Wala, kamay-kamay na. Ay, wah. Guys. Tuwa lang. Toyo. Ay, kawai. Tropa na lang si... Na. Hindi na ubos. Sunod na yung pupuntahan. 10-5. Sala pa, sala. Aywa, sadik. Say hi to the Philippines. Kumusta ka? Sa? Kumusta ka? Say hi. Kumusta ka? Hi! Philippines. Kumusta ka? Hi! Hi.
Gold Store. Hop! Bawal daw. Pintuan pa kami, binusinahan pa kami. Gold Store eh. Tuwid Kalsada. Yun na. Lodge.